holidays, mga ka-aksyon, unti-unti na nating isinasara ang huling mga pahina ng taong 2025. Sa 4 na taon ng walang humpay na paghahatid ng serbisyo publiko, ang taong ito naging saksi sa ating tawanan, iyakan, sakripisyo, pagmamahalan at higit sa lahat, ang pagkakaisa. Ito ang nagsilbing matibay na pundasyon ng bawat tagumpay at bawat tulong na naipaabot natin sa ating mga kababayan. Sa pagtulong, walang malayo ang hindi naaabot, walang mahirap o mayaman, dahil ang serbisyo at malasakit ay hindi nasusukat sa estado ng buhay. Dito, lahat tayo ay pantay-pantay. Mula sa serbisyong legal, pagtugon sa medikal na pangangailangan at pagiging tulay ng pag-asa para sa iba. Pagtupad ng kanilang munting kahilingan, pagresponde ng lahat ng kalamidad hanggang sa paglambat ng mga kriminal. Lahat ng yan ora mismo nating tinugunan at bagong matapos ang taong 2025. Samahan nyo kaming muling balikan ang mga kwentong tumatak, Nagpaiyak nagpasaya, at nagbigay ng mga inspirasyon dito sa Tabang Ora Mismo. Sa dami ng pang-aabusong ating naisapubliko at nabigyang solusyon, may 3 kwentong hindi lang umalingaw-ngaw, kundi tumagos sa damdamin ng daang libo at milyong mga Pilipino. Isang ama, tinutukan ng pana at itinali ang leg ng kanyang anak. Away ng mga kabataan, nawi sa barangayan. Ina na may Alzheimer's, walang awang sinadyakan at pinagpapalo ng kanyang asawa. Lahat ng yan, ating balikan. Buwan ng Abril ngayong taon nang lumapit sa ating programa si Joan Balidoy, presidente ng Barangay Bagakay, Legazpi City. Humingi siya ng tulong na mabawi ang kanyang 1 taong gulang na anak mula sa kanyang asawa na si Benedict Alamo. Nagantay po kami ng jeep doon sa kalsada. Sinundan niya po pala kami. Nanghiram siya ng motor. Mamaya, inagaw niya sa akin yung bata. Dumating siya, inagaw niya yung bata. Tapos nung time po na noon, nag-agawan po kami ng bata. Tapos umiiyak na po yung bata. Kwento ni Joan, napilitan siyang umalis sa kanilang bahay kasama ang kanyang anak matapos malagay sa panganib ang kanilang buhay. Ayon sa kanya, muntikan na silang tagain at tinutukan pa sila ng pana ni Benedict nang magalit ito dahil wala raw siyang nadat na naulam. Yun po nga na about sa pagkain. Pagdating namin sa bahay, tinanong niya kung bakit walang ulam. Sabi ko, may pa, maaga pa naman. Sabi niya, bakit kayo, nagpapasarap kayo? Sabi ko, ano naman pinasarap namin para sinangag lang, tapos yung nilagyan ng asin, tapos magic sarap. Anong pinasarap namin doon? So yung inaambay niya po ako nung yung itak po. Tapos yung inano po ako yung sinahit niya po ako nung yung pana, yung ginagamit niya sa dagat. Ilang araw matapos kunin ni Benedict ang kanilang anak kay Joan, Na pinagsasend niya po ako ng mga picture ng bata na tinalian niya po dito. Nag-alala po ako noon. Umiyak pa ako noon, ma'am. Kasi hindi ko po kaya yung ginagawa niya eh. Kaya sabi ko sa kanya, ba't mo kinuha pa kung gaganyanin mo man lang? Sa buhay mo na lang. So bakit mo ba kinuha? Eh ang gusto niya, pag ganyan, babalik ako sa kanya. Eh paano? Hindi ko na po alam yung security ng buhay ko kung ano na. sa ora mismong pag-aksyon ng programa, agad naming sinamahan si Joan sa Barangay Bagakay para bawiin ang kanyang anak mula kay Benedict. Ano mo yan mo? Ikaw mo na kaso. Sir Benedict, ano pong matataram? Gustong pawag ni Ma'am Joan ng amin? Ngunit sa ora mismong pag-aksyon ng Tabang Ora mismo, agad na nabawi ni Joan ang kanyang anak at muli niyang tinanggap si Benedict para mabuong muli ang kanilang nasirang pamilya. Sana yung mga sinabi niya, ano na
kami umantong sa ganito na naman. Sana gawin niya na yung tama. Anong nasa kapusan ka pero sabi ko mag-ayos na kita. Kaya ka talaga gusto kong bumibig siya. Ako po ang pinakainat at pinakastansa ni Igwapo kami ni Screenshot. Wait lang. Ikalabing-4 ng Mayo ngayong taon, nag-viral ang video ng isang grupo ng kababaihan na sangkot sa panggugulpi sa isang dalagita. Nung pag-uwi ko po, umiyak lang ako kay mama. Gusto ko man po sumubukan kaso si Kuya naman po yung mga nagsasaktan. Kasi po, nagbanta na yung Ano sinabi? naganti pa daw po. Si Kuya daw ang pupurungan. Wala silang karapatan. Nagampiyon ang anak ko. Idimanda ko sila. Nung makita namin yung video, iyak nang iyak ako kagabi. Dahil nakita ko yung apo ko na nakatalungmok na. Ginugulpi pa nung tingtutulungan pa nila. Dahil sa sinapit ni Rose, emosyonal na dumulog si Marisa sa Ako Bicol tabang ora mismo. Gusto ko talaga sila makausap. Kaya lang, kumbaga sa ano, wala kami malalapitan kung sino, kung kanino kami hihingi ng tulong. Ako wala man na talaga ako alam, madam. Nananahimik lang talaga kami. Kahit yung anak ko nagsasabi, huwag ka lang mama mag-alala, ayaw ko ng gulo. Iiwas na lang ako sa gulo, sabi niya. Wala man yan kasalanan. Bakit yun? Eto naman partner, para sa maaaring tulong, makakausap natin si Miss Emily Mendoza, ang Social Welfare Officer 2 ng DSWD. Apo, Ma'am Emily. Sa mga pwedeng gawin po doon ay patawagan, kausapin itong mga minoridad kasi bakal alam lang yung mga rights nila. Mas maganda po na alam po na magkaroon po ng dialogo between the minors, both the victim and those, the mga offenders, and with the parents. Para tuluyan ng mapanatag si Nanay Marisa, ora mismo kaming nakipag-ugnayan kay Barangay Captain Michael Rodrigueza para pagharap-harapin ang mga sangkot sa pangbubugbog kay Rose. Hindi kita para ma-settle yan niya. Sa tulong ng tabang ora mismo, ang matagal ng girian ng mga dalagita, ngayon ay natuldo ka na. Dahil sa ating mabilis na pagtugon sa kanilang problema, ay malaki ang kanilang pasasalamat sa Ako Bicol tabang ora mismo. Pasalamat ako sa Ako Bicol dahil tinulungan nyo kami. Talagang magpapasalamat po ako sa mga staff ng Ako Bicol, lalo na po sa nagtabang po sa apos ko. Maraming salamat. Kung ang unang dalawang kwento ay nagpayanig sa ating mga puso, ang susunod naman, mas masakit, mas mabigat, at mas hindi kailanman dapat mangyari kahit sinong magulang. May dara! Makain ka ba? Uwi! Uwi na! Nang makita ni Jovi Ispares ang video ng kanyang ina na sinisigawan, pinapalo at tinatadyakan ng kanyang ama, agad itong humingi ng tulong sa tabang ora mismo upang mailigtas ang kanyang ina at maiuwi ito sa Cavite. So ngayon ma'am, ano po yung plano nyo dito sa nanay nyo ma'am? Gusto ko po sana yung nanay namin kunin. Mula Cavite, umuwi si Jovi ng Bicol at kasama ang aming team, nagtungo kami sa barangay Pinamalatikan, Mobo Masbate para personal na makipag-ugnayan sa barangay officials at MSWD. Malipay ka na ko makakabi ako, binuligan ako sa tabang orang mismo para makabakasyon aning sa mama dito, ako nung siya ko. Ito pag-gamot ko si mama, makapag-trabaho ko kayo na maayos. Gusto nga na ako kay bata manamo siya. Lid, pag-abot sa Manila, dili kan magparlakat ha. Saan mo? Kaya ni baby dito, okay lang. Pero kung dili niya kaya, ako gapon na ma-attender. Kay dili ko man siya dili man ako makasabi, sinabong ako sa imo.
Sa mabilis na pag-aksyon ng Tabang Ora mismo, matagumpay na nakuha ni Joey ang kanyang ina mula sa tahanang pinagmulan ng pang-aabuso. Papasalamat ako sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo dahil sa tulong po nila, nakapunta na po ako sa Masbate, nakuha ko na po yung nanay ko at nandito na po kami ngayon sa bahay namin. Dala ko na po yung nanay ko. Hindi na po siya doon maglalakad-lakad kahit saan kasi nandito na po siya. Babantayan ko po siya ng maigi. Sa gitna ng mga kwentong puno ng kirot at pang-aabuso, may isa pang uri ng laban na araw-araw ding hinaharap ng ating mga kababayan. Mga sakit na nagpapahirap sa kanilang buhay at nagdudulot ng pangamba sa bawat araw. Ngayon, balikan natin ang ilang mga medical cases na natulungan ng Tabang Ora mismo, katuwang ang Ako Bicol Party List. Mula bayan ng Viga, Catanduanes, dumulog sa ating programa si Jenny Bernal, ina ng 6 na taong gulang na bata na may sakit na cerebral palsy. Sa loob kasi ng 6 na taon, isang beses niya lang napacheck upan ng kanyang anak dahil wala silang sapat na pera para maipagamot ito. Kami ng tulong pinansyal, medical at wheelchair po sana para sa anak ko. Wala po kasi kaming kakayahan na maipagamot siya. Sana mabigyan niyo po kami ng pagkakataon na matulungan niyo po para sa anak ko. Para sagutin ang pangangailangang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am Melinda Ebio. Atin po itong sasagutin. Ako dito, party list po. Sasagutin po ang inyong medical assistance at coordinated na din po ito pati po laboratory sa EEMC po. Ayun. Muna po yan ang ating buting congressman. Yan po ang kanyang adhikain na tumulong lalong-lalong na po sa mga nangangailangan. Matapos dumulog ni Jenny sa ating programa, sinagot na ng Ako Bicol Party List ang kanilang hospital bill at lahat ng kailangang laboratorio para kay Baby Jenryn. Maging ang matagal nang inaasam ni Nanay Jelly na CT scan para sa kanyang anak ay agad na ring tinugunan ng Ako Bicol Party List. Tinupad din ng Ako Bicol Party List ang matagal nang hiling ni Nanay Jenny na wheelchair para kay Jenryn. Tatry mo. Salamat po sa malaking tulong po sa amin, sa anak ko. Kami po ay nagpapasalamat sa Tabang Ora mismo. Pagpapagamot kay baby sa ospital, sakripisyo na ginagawa nila para tulungan kami. Maraming salamat po. At kay Sir Warren po, maraming salamat din po. Kasi natulungan din na kami na makilala ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. Sa isla naman ng Rapu-Rapu, isang binata na nangangarap na maging isang abogado ang nahinto sa pag-aaral dahil sa tinamunyang bukol sa likod. Ang 7 taon niya ng dasal na sana ay may tumulong na sa kanya ay natupad ngayong taon. Ako po si John Arvin Rodicina, Revelation Rapu-Rapu Albay, na humihingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na mapagamot ang aking karamdaman na bukol sa likod. Maraming salamat. Magandang hapon sa iyo, John. Magandang hapon din sa iyo, sir. Ang pinaka-alalahanin mo, itong magamot ka. Opo, sir, ito po. Ayan. At para sagutin ang pangangailangang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am LV Sedeño. Yes, good afternoon and good afternoon din kay Kuya. Ito yung maring tulong o asa ni John mula sa Ako Bicol Party List. Lahat ng bayarin na dito gagawin sa BRSMC, nasakapin po yun Ako Bicol Party List. Marami tayong fund. Pido ba din? Apo. Lagi po sila nag-allocate ng fund para dito sa atin sa BRSMC para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. John, narinig mo si Ma'am LV. Lahat daw, wala ka nang iisipin pa sa gastusin sa iyong pagpapacheck up dito sa PRHMC. Sagot na ng Ako Bicol Party List. Ano yung mensahe mo? Maraming salamat po sa tulong at sa pagbibigay ng suporta po para sa katulad namin. Maraming salamat po sa inyo. Sa tulong ng Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List, tuloy-tuloy na ang gamutan ni Arvin para sa kanyang operasyon.
Binigyan na rin siya ng scholarship ng Ako Bicol Party List sa TESDA para matupad na rin ang isa niya pang pangarap, ang makapag-aral ng kursong cookery para sa pinaplano niyang negosyo. Dako lang salamat sa Tabang Oramis na taong ki opportunity na mapaperan sa kuyang tugang dahil sa samuyang sitwasyon nakatiusan. Dako lang salamat gararay. Nagpasalamat nga ni akong oras na niya ang kamong nagtatawa bang dakulang ming pasalamat. Ito na yata ang isa sa pinaka-nakakalungkot na kwentong pampamilya na naitampok natin sa ating programa. Pang-8 sa 10 magkakapatid si Ruby, pero siya na lamang ang inaasahan ngayon ng kanyang ina na mag-aalaga sa kanya sa ospital. Sa umaga lang po ako nakapagbisita kay mama. Sa gabi po, di ko po siya nasamahan. Alam ba ito na nangyari sa nanay mo ng yung iba mo pang kapatid? Lahat po, alam nila. Pero tumutulong naman sila, ma'am? Sa ngayon po, wala na po talaga. Kung meron ka, ma'am, na mensahe dun sa mga kapatid mo, ano po iyon? Sana naman maintindihan nila ako. Kasi lahat naman kami may obligasyon, hindi lang ako. Kapatid naman ako malapit dyan. Pero hindi pumupunta kay mama. Sa lumapit po kami sa aming program at sa Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan niyo po? Oxygen niya po. Para po makalabas na po siya. Para sa agarang pagtulong, agad na tinugunan ni Ma'am Sally Luces, ang Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Nang marinig ni Congressman Pido Garbin ng Ako Bicol Party List ang hinaing ng inyong pamilya, agad na tumugon, na ibigay yung kahilingan ninyo na oxygen tank. Maraming salamat po sa Ako Bicol po. Maraming salamat po sa mga staff po. Mama, kakauwi ka na po. Agad na kumilos ang aming team upang bumili ng oxygen para matugunan ang pangangailangan ni Nanay Erlinda. Matapos ang 4 na buwang pananatili sa ospital, sa wakas ay makakauwi na si Nanay Erlinda sa kanilang tahanan. Ngayon, Nanay, binigyan po namin kayo ng oxygen tank. May laman na po yan. Sa'yo na yan, Nanay. Iwan na namin kayo ito. Salamat po. Pasalamat. Ang isang oxygen tank ang naging tulay para siya'y makauwi. At sa wakas, makapagpaalam. Bagamat hindi na nagtagal si Nanay Erlinda sa mundong ibabaw, panatag si Ruby dahil alam niyang nasa mabuting kalagayan na ngayon ang kanyang ina. Your wish is my command. Kadalasan naririnig natin ang mga katagang ito sa mga fantasy movies, katulad na lang ng Genie sa Aladdin. At ngayong taon lamang, sinigurado namin na hindi lang ito sa pelikula nangyayari, kundi pati sa totoong buhay. Tulad ng hiling ni Santos Liantos o mas kilalang Sunny Boy, ating balikan kung paano tinupad ng programa ang kanyang munting hiling. Lumaki si Santos o mas kilala sa pangalang Sunny Boy sa piling ng kanyang lolo at lola sa Jobillar, Albay. Pinanganak ako sa Manito. Tapos nung pinanganak ako sa Manito, dinala ako ng tatay ko sa Florista. Ilang buwan ka na po nun? Ano yun?
Basta ang pagkaalam ko nun, it's more or 11 months. Kasi ayaw ng mama ko tumira doon sa Floresta. Kasi yung tatay ko, tatrabaho sa Maynila. Yung gusto naman ng tatay ko, malagaan ako ng lola ko. Para kung saan may katulong sa mag-alaga sa akin. Yun, iniwan ako ng tatay ko doon sa lola ko. Umuwi na yung nanay ko sa dyan sa lugar nila. Nito. Nung una daw na dinala ko ng tatay ko, kasama pa siya. Tapos yun nga, ang gusto ng tatay ko, doon sila tumira sa Floresta. Iayaw ng nanay ko, kaya bumalik sa lugar nila. Yun, hanggang sa tumanda na ako, hindi na siya bumalik. Huli namin pagkita, nag-aaral ako ng grade 5. Pumunta siya dyan sa amin sa Floresta. Kinukuha ko niya. Gusto niya akong isama dyan sa lugar nila, Manito. Hindi naman ako sumama sa kanya kasi hindi naman siya nagpalaki sa akin. Hindi siya nag-aruga sa akin nung maliit pa ako. Siyempre, yung pagmamahal ko nandun sa lola ko eh. Yun, bumalik siya ulit sa lugar nila. Ayaw sumama sa'yo ng apo ko. Sunny boy, anak, titira tayo sa nito. Papag-aralin kita doon. Kukunin na raw ako. Sabi ko, bakit? Sama ka na raw dun sa lugar nila. Hindi naman ako pwedeng sumama kasi nag-aaral ako. Siyempre, nasikasi ko din yung pag-aaral ko. Hindi naman ako pwedeng sumama sa kanya. Kaya, doon ulit ako sa lola ko ng Habang lumalaki si Sunny Boy, unti-unti niyang nauunawaan na kahit gaano man kalala ang pagkakamali ng isang ina sa anak, nararapat pa rin itong mahalin at pahalagahan. Para sa akin, masakit kasi minaliwala niya yung pag-aruga niya sa akin nung maliit pa ako. Kaya ngayon, kahit yan yung nangyari, hinahanap ko pa rin siya kasi magulang ko siya eh. Kung wala siya, wala rin ako. Sana kung buhay pa man siya o gusto ko rin makita o malaman. Nang malaman namin ang hiling ni Sunny Boy na muling makita ang kanyang ina, agad kaming nag-imbestiga at tinungo ang barangay Kagbakongan Manito Albay. At doon namin nakumpirma na buhay ang ina ni Sunny Boy. Kaya agad kaming nagplano ng munting sorpresa para sa kanila. At nang kami ay makarating sa Hotel St. Elise, ay magkikita na po kayo ngayong araw dito po sa St. Elise Hotel. sa unang pagkakataon, matapos ang 3 dekada, muling nagtama ang kanilang mga mata. Ayan na po siya. Nakikilala niyo pa po ba siya? Hindi na. Sige sir, pakilala mo po sir. Kumusta ka? Saan na kayo ngayon nakatira? Pa-bless po. Bless din, Rubilan. Kasama ka? Kasama ko yung asawa ko. Hindi man lumaking may kumpletong pamilya si Sunny Boy, sa wakas, muli niyang naramdaman ang mainit na yakap ng kanyang ina. At sa kanilang muling pagkikita, ipinakilala ni Sunny Boy sa kanyang ina ang kanyang mga anak at asawa. Maraming salamat po sa programa niyo. Nahanap din ang aking ina. Dahil po sa programa niyo, hindi na po siya malulungkot dahil nakita na niya ang mama niya. Sa mga anak ko po, tuwang-tuwa sila na makita yung lola kahit hindi po kasama yung iba kong anak. Tuwang-tuwa po sila kanina. Maraming salamat po sa programa niyo. Mula naman sa bayan ng Pasakaw, Camarines Sur, ating binigyan ng pag-asa ang isang senior citizen na mag-isang inalagaan ang kanyang 2 bulag na apo. Hindi
Hindi maikakailang hirap si Lola Chodola sa sitwasyon ng kanyang dalawang apo. Dahil sa edad na 80, sa halip na siya na ang inaalagaan ng kanyang mga anak at apo, ay naiwan pang mag-isa nang mamayapa na ang kanyang anak na babae, ang ina ng dalawa niyang apo na sila Joanna at Michael. Ang ina niya, lumpo. Sa edad pong 37, namatay na. Ang tagal ko pong inalagaan ng mama. Nung hindi pa ho nagkakasakit yun, nung hindi pa lumpo, masipag yung anak mo yun. Sa kabila ng buhay na mayroon sila Lola Chodola ay may dalawang ginang na tila puno ng pagmamahal at pagmamalasakit. Malasakit na hindi nakabase sa dugo at distansya, ngunit sa pusong may kabutihang loob para sa kapwa. Dalawang Mary Jane sa buhay nila Lola Chodola. Yung sa pangaraw-araw po, hindi ko naman po masabi na lagi ko sila natutulungan dahil minsan po, halos wala rin po kami. Tapos minsan din po, meron naman po ako natitira po sa sahod ko, binibilang ko po ng pang-ulam. Po, sobra po sa amin yung ulam. Dinadala ko po kina Lola. Tuwang-tuwa po siya at niyakap niya pa ako. Salamat daw po sa binibigay ko daw pang ulam. Si Joanna po, nung doon po ako sa Maranata, doon din po yung nagsisimba. Akong ginawang guardian para doon sa pa-check up ng bata. Naabutan ko silang pagkain, kung ano meron ako sa bahay, naabot ko sa kanila. Mapasaya ko man lang kahit papaano. Gusto ko rin naman na ipadama sa kanila yung biyaya na binibigay ng Panginoon sa akin. Ano po yung pinakakailangan po ninyo? Pagkain po. Kasi po, yung pagbalakan yung ina, siyempre hindi naman nakain ng mga bata. Paano mo nakakaya? Kasi siyempre, sa edad mong yan, ganyan yung sitwasyon. Diba? Napakahirap. Ako nga po naaawan, lalo sa babae, kabata-bata. Parang hindi ko nakaya. Kung may hihilingin ka, Joanna, ano yung gusto? Gusto ko man po bahay, tapos katahid po ang CR. Gusto ko po kuryente, blabot na kasaya po ang mga pinto po. Tapos po may nagpapasok at di pong para ikana ko po ang bangas. Gusto ko pong lahat ng gamit ng kawali, kaldero, termos, charger po. Charger. So, ano ang gusto mong maging? Pastor. So, bakit gusto mo maging pastor? Para po mag-iaralan ni Panginoon. Saka mapatawad po ko. Pero gusto mo pang gumaling? Gusto po na labig ang puso ko. Kaya kapag po kamo, blessing ni God. Ano yung gusto mong maibigay sa'yo ni Lord? CR po, pag-ialan. May ano ginagamit niyang CR? Mayo po. May mga araw bang hindi kayo kumakain? May kuwama po. Na ano ginagawa niyo? Nagdalala na ang bangko. Kasama ang mga opisyales ng Barangay Karanan, sinimulan na namin ang aming pamimili ng mga pangangailangan ni na Lola Chodola. Joanna, yung kagustuhan mo na magkaroon na kayo ng sariling CR, ginawa na namin sa tulong ni Kapitan, ng Ako Bicol, ng barangay official. O eto na, Joanna, yung charger. Sa maraming salamat. Sa magagamit mo Sobra pang basa, salamat po. Lola, tanggapin niyo din po itong solar light. Bakas sa mga ngiti ni na Lola Chodola, Joanna at Michael ang labis na kasiyahan sa tulong na kanilang natanggap.
Dahil sa malasakit, pagkakaisa at bayanihan, ang pangarap ay naging realidad. Ako, si Remy Araneta Mendones, kasama nyo sa pagtawid sa tunay na tulay ng pag-asa. Hindi natatapos sa paglutas ng mga kaso ng pang-aabuso o pagbibigay ng agarang tulong medikal ang misyon ng Tabang Ora mismo. Lagi kaming nakaalalay sa bawat pamilyang may dinadalang pangangailangan, malit man o malaki ang kanilang hiling. At kapag dumarating ang oras ng sakuna, bagyo man, pagbaha o sunog, kasama niyo kami lagi, katulong ang Ako Bicol Party List. Patuloy na susubaybayan ang kwento ng pagbangon at pag-asa. Maraming salamat sa Ako Bicol. Malaking tulong na to sa aming sa aming residente. Malaking tulong ang pagsuporta ninyo sa amin, nakarating dito kahit paano. Kaya maraming salamat sa Ako Bicol Party List mula sa amin para sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Ngayon, nagpapasalamat kami sa Ako Bicol Party List at unang-unang nagbigay ng tulong sa amin dito sa Barangay Bigonya. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Maliban sa sakuna, may isa pang uri ng trahedyang hindi dulot ng kalikasan, kung hindi ng mga taong halang ang bituka. Sa lahat ng kasong hinabol ng lambat ngayong taon, may isang krimen ang guminbang at nagbigay kilabot sa lungsod ng Tabaco, ang mag-amang pinaslang ng kanilang kamag-anak dahil lang sa matagal ng alitan sa lupa. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Sa cellphone video na ito, makikita ang aktwal na pagpatay sa mag-ama sa isang taniman pasado 1:00 ng hapon nito lamang ika-20 ng Oktubre. Halos maputo na ang leeg ng isang biktima, samantalang halos hindi na rin makilala pa ang anak nito dahil sa tinamong mga sugat sa muka, dulot ng pananaga ng suspect. Matagal nang naninirahan sa naturang barangay ang mag-asawang Norlinda at Pobas hanggang sa nagkaroon ng mga anak kung saan tanging pagtatanim ang kanilang ikinabubuhay. Ngunit dumating ang isang dagok sa kanilang buhay na magpapabago ng kanilang pamumuhay. Matapos mamatay ang ina ni Tatay Hope, dito nagsimula ang girian ng magkakapatid dahil sa agawan ng mana sa lupa na iniwan ng kanilang ina. Isang araw habang napada ng anak ni Tatay Hope na si Jimmy, 27 anyos sa kanilang taniman, ay nakita nito ang 25 anyos na pinsan na si Kennedy na nangunguha ng nyog, kaya sinaway niya ito. Ngunit imbes na tumigil, ay nagpatuloy ang kanyang pinsan sa pagkuha ng nyog. Kaya naman agad na umuwi si Jimmy at isinumbong sa kanyang tatay. Dali-dali namang bumalik ang dalawa sa kanilang taniman at doon nangyari ang mainit na pagtatalo sa pagitan ng mag-ama at pamangkin na si Kennedy hanggang sumawi sa pananaga sa mag-ama na nagresulta sa kanilang agarang pagkamatay. Arriving at the crime scene, agad bumungad sa mga responding personnel natin yung duguang katawan ng mag-ama. The identity of the victims, we also conducted investigation doon po sa area. Bali may mga witness po tayo, nandun po yung nanay, nandun po yung anak. So tinanong po natin sila. So fortunately, of their own free will and accord, identify the suspect. Samantala, nabigyan naman kami ng pagkakataon na ma-interview si Kennedy. Depensa naman ito, unang nanakit umano ang mag-ama, kaya nagawa nitong tagain ang mga ito kung saan anya makikita naman sa cellphone video. Yung una po, so
napangkul ko yung postam ako. Pinipustam ako, sinipos sa legs ko. Dumana po ako naglaban. Pansamantalang nakakulong ngayon sa Bakakay PNP ang suspect habang siya ay nililitis dahil sa kasong pagpatay. Same time na na-file na rin siya ng criminal complaint for the crime of murder. Multiple murder pa ito. Hindi man, kasi isang pangyayari lang po. Pero nakalagay doon sa ano niya na dalawang tawag pinatay niya. Pero single act of murder lang po. Sa kabila nito, nanawagan ng otoridad sa mga residente na sakaling may hindi pagkakaunawaan ay mas maiging idaan sa formal na pag-uusap upang hindi na humantong sa madugong pamamaraan. Ipapahintulot na mangibabaw yung paglalagay nila sa kamay, pag-aaway-away. Kasi sabi nga natin, lahat naman na pag-uusapan. Lahat ng bagay na mga hindi pagkakaintindihan is naaayos sa pamagitan ng tamang pag-uusap. Ang gusto sa amin, especially dito ako sa barangay sir bilang kagawad, ang gusto ko, andit na ba, ang kaunting bagay, pag-usap-usapan na lang para hindi humantong sa ganun na pangyayari. Puot at galit naman ang nararamdaman ngayon ni Nanay Norlinda na habang buhay niya umanong dadalhin, sugat na iniwan sa kanyang puso na kahit kailanman ay hindi niya na makakasama pang muli sa pagtanda ang kanyang asawa at makapiling ang kanyang anak na lalaki. Desidido si Nanay Norlinda na sampa ng kaso ang kanyang pamangkin nang sa ganoon ay mabigyang hustisya ang pagkamatay ng kanyang mag-ama. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat